Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong content na naman tayo mga idol. For today's video mga idol, meron tayong i-update na panibagong biyahe na naman. Patungong probinsya galing ng Metro Manila mga idol. So bago lang mga idol, disclaimer lang po sa lahat ng makakapanood dito. Yung ano po ang ibinigay na information ng isang bus company, yun din po ang ihatid ko sa inyo. So, mga idol, bago lahat, make sure po na kayo nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito po yung Brick TV mga idol. So, shoutout nga pala sa mga bagong natin subscribers at bagong kaibigan natin na patuloy na sumusuporta sa akin. At ayun mga idol, hindi ko na patatagalin. Ibibigay ko na sa inyo ang information na nakalap natin para inyong malaman para ang pag-uwi nyo ay mas may ID kayo kung paano umuwi at kung saan kayo sasakay. Magsimula na tayo mga idol. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So ayun mga idol, I'm back. I-update pala natin ngayon mga idol na base ito ang Bicol Isarog. So naglabas sila ng kanilang information tungkol sa kanilang biyahe patungong Masbate. Kasi mga idol sa aking mga viewers, marami nagtatanong kung meron ng biyahe ang bus patungong Masbate. Itong panibagong update natin dito sa Bicol Isarog, naglabas sila ng kanilang information tungkol sa biyahe, ay meron po silang biyahe. So ito po yung binalabas nilang information mga idol. Mga idol, ang Bicol Isarog po ay merong biyahe patungong Masbate. Pero po, ang biyahe nila ay hanggang Pilar lamang. So pagdating po ng Pilar mga idol, bababa kayo sa Pilar at doon kayo sasakay ng Ruro patungong Masbate. Wala pong diretsong bus na Bicol Isarog na diretso siya ng Masbate. So ang linabas silang information mga idol, yung bus nila, doon sila magdadrop off sa Pilar Fair at doon magbabiyahe yung Ruro patungong Masbate mga idol. So mga idol, manggagaling pala, saan pa manggagaling yung Bicol Isarog? Mang terminal po nila ay manggagaling. Meron po sila sa Arcopia, Antipolo, Binondo, Caloocan, EDSA Marisol, Alabang, Ermita, Pasay Taguig, PITX, Turbina, at all Bicol branches mga idol. Mga idol, magpipick up naman po sila sa EDSA Cubao, STT, Alabang, at Turbina. Pwede po sila mag-pick up dyan kung kayo ay uuwi ng Masbate. Sa mga idol lininawan ko sa inyo, ang Bicol Isarog mga idol ay nagsasakay sila ng mga uuwi ng Masbate. At diyan kayo pumunta sa mga nabanggit kong terminal. So pagdating po sa Pilar, doon po kayo bababa at sasakay kayo ng Ruro patungong Masbate. Wala pong bus ng Isarog na dediretso ng Masbate. So ang biyahe lang po nila ay hanggang Pilar, Sorsogon lang ang biyahe. Patungong Masbate kayo sasakay ng Ruro. So magkano ba yung pamasahe mga idol? Pamasahe mga idol, ang linabas nila, ang 2x3 aircon ay 1,000 pesos. 2x2 aircon, 1,250. At ang 2x1 aircon ay 1,600 mga idol. Yan po ang pamasahe nilabas ng Bicol Isarog. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So mga idol, pagdating naman sa requirements, ang kailangan na requirements natin dadalhin ay ang vaccination card at valid ID mga idol. Yan po ang laging hinihingi na requirements pag kayo ay sasakay ng bus pauwi ng probinsya mga idol. So mga idol, yan naman po nakalap nating information about sa Bicol Isarog na mga babiyahe ng Masbate dyan. Ayan na po ang update natin sa Bicol Isarog. Pero po, tandaan nyo, hindi po diretso ang Bicol Isarog sa Masbate. Kumbaga, idadrop po kayo sa Pilar, sa Sorsogon, sa Pier, at kung kayo sasakay ng Ruro, pauwi ng Masbate mga idol. Ang Bicol Isarog lang ay galing ng Metro Manila. Sa mga idol, maraming salamat sa nakapanood ng video ito at sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. At pindutin ang bell button at i-hold ito para bawat upload ko ay manonotify agad kayo mga idol. Thank you so much. Hanggang dito na lang ang video natin. At dinatid ko lang sa inyo ang ating information na nakuha galing sa Bicol Isarog mga idol. Thank you so much sa iyong manonood. Ingat kayo lagi. Bye-bye. Living life
every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.